Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Luzon, Visayas, and Mindanao. And the World Wide Web. Ay, kamusta ang gabi, Angkol? Hindi pwedeng inaantok-antok? Mamaya, kakagatin ko yung gums mo. Na-try mo nang magkagat ng gums ng iba? Budlay na yan. De, sa totoo lang, bibilib na ako sa iyo, Angkol, kung kaya mong kagatin yung gums ng iba. Ang balo na naman ng pasahero ng ni Manong driver. Manong, sino ba yung DJ pinapakinggan mo? Parang buang. Manong, sagutin mo! Buang talaga yan. Amo si Jigo Bandido yan, buang talaga. Hi mga kabisyo, it is now 29 minutes after 7 o'clock and we are still broadcasting live across the city by the bay. Kasama pa rin po. Diego Bandido! Siyempre, hindi po ako nag-iisa. Kasama natin ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! And then, attender, pero Jose pa rin. Shout out pala sa mga pasahero mo, Manong driver, sa lahat ng mga chicks. I love you all. Ay, grabe ka pa nga. Pero eto mga kabisyo, tanong ko sa inyo. Sino ba ang person na kilala mo na masasabi mong napaka-pakialamero at pakialamera? Diba? O parang kagaya nito mga kabisyo. Etong nasagap nating balita na naging viral na nakatulog ang tendera sa isang burgeran. Sa isang burger stand, tapos yung customer, siya na yung nagluto ng kanyang in-order. Aragoy! Maluoy ka! Ang saya-saya, clap your hands! Ang saya-saya, clap your hands! Ay, nako mga kabisyo, ano? Pero mga kabisyo, may mga ganito talagang pagkakataon na... Imagine mo yung makita yung video, halos parang nakanganga pa ba yun si ate? Tapos yung nagluluto, yung sa labas yung customer. May pagka-pakialamero din, ano? Ito, logican na natin, Tang, para magkaalaman na. Sige, logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Okay mga kabisyo, logican na natin ang isyong ito. Ano bang leksyon ang pwede nating mahugot dito? Unang leksyon! Dapat aware tayo sa trabaho natin. Yes, nakakaawa si ate, girl, dahil parang pagod na pagod. Pero, dapat po kasi aware din tayo na huwag nating sasagarin yung mga katawan natin dahil may mga obligasyon pa tayo. Oh, no! Diba? We must learn how to manage ourselves physically. Tandaan niyo po yan. Halimbawa, alam mo namang maaga ang pasok mo. O tapos nakipag-inuman ka hanggang madaling araw. O ayun, pumasok ka, pagpasok mo sa work, wasak. Hindi ka mapakinabangan ng kumpanya. No. Pinasasweldo ka.
ganyan mga kabisyo ha, dapat pinag-iisipan po natin yan. O pangalawang leksyon, iwasan nating maging pakialamero. Pwede namang gisingin yung tindera si ate girl. 'Di ba? Kung nakatulog. Pero ang rason dahil hindi ginising kasi nakaisip, uy, magandang content to. So, masasabi nating kaipokritohan ang nagsasabing naawa sa tindera kaya hindi na lang ginising. Pero yung totoo, kaya siya na lang nagluto. Pero yung totoo, talaga ang motive ay self-serve. Literal na self-service. Kasi siya nagluto para sumikat ang video na ipopost niya. Gets niya? Ganon! Diba? Yung mga ganon. O paano halimbawa, o sa nagluto-luto ka doon, o paano pag nagkasunog, nagliyab yung tangke doon. Diba? Yung mga ganon dapat pinag-iisipan din natin. Pwede mo na mga, ate, o-order ako. Hindi pwedeng yung makikialam ka doon. Aragoy! Maluoy ka? Pwede mo namang tawagin si ate, halimbawa, kung sinigawan mo na, hindi pa rin nagising. Subukan mo ng ibang strategy, parang halimbawa, ate. Ate. Oh, ate. Gumising ka na, ate. Ay, nako, maluoy ka. Oras mo natin mga kabisyo, it is now 34 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Bawal ang aantok-antok, bawal ang tutulog-tulog. Tuloy-tuloy ang mekos-mekos natin dito. Sobra-sobra na tugtugan na malulupit na mga awitin. Parang lagyan na natin ng maraming sibuyas! Grabe nga enerhiya, no? Sobra-sobra ba? O sige, babawasan natin. Masyadong napalakas ata nabigay ko na enerhiya. So, okay, let's try to slow things down. Okay? Try nating pakalmahin. Yan. Okay na ba yan sa'yo? It is now 35 minutes after 7 o'clock. Straight up until 9. This is 90.7 Love Radio. Enjoy the song.